welcome back to my channel. And for today's video, mag-try on haul na naman tayo. Pero hindi siya marami. Very short lang to kasi I got only 4 items I think. So, yan lang i-unbox natin. So, it's gonna be really short video this time. Nag-order ako from Misguided. Parang may remembrance din ako for Mother's Day kasi yung binigay sa akin na gift is cash. So, bumili ako ng clothes para naman may remembrance ako sa gift ni Mr. at ni James for Mother's Day. So, without any further ado, let's get started. So, ito siya guys. Misguided. Yan. So, i-open natin siya. First one I got, marami silang nilagay. Oh! May mga sample ng perfume. I got Alien Muggler. Sample. Wow! Meron akong, 3 sample ng perfume. Sinend nila. And then, may mga brochure. 15% off for next 4 chains. Good. So, yan. First natin i-open is itong jogger. Tie-dye jogger. Pink. So yung una natin i-open. Sisirain ko na lang yung bag kasi ganun naman din. So, ito yung ating una. Lahat to guys is size medium. So ito I think unang item. So far yung kanyang quality is really cute. Maganda yung kanyang tela. So try natin to. This is our first one guys. Yung jogger. High-waisted siya which is good. Perfect sa aking sports bra. So yan. Mayroon siyang pocket both side. So yan yung kanyang fitting. So far super comfy naman siya. I think it's a little bit see-through, yeah, but it's not too bad. So, yan. Yung ating first item. Second item natin, guys, is another tie-dye. Pero ano lang to siya, top and short. So, ibang kulay naman. Pang araw-araw lang ba. Pang bahay. Yung mga niya, yung mga tela na super ganda. Ito yung kanyang top, still size medium. Kasi gusto ko yung nakakahinga, hindi masyadong masikip. And the short is like this. So, yan, itatry natin. This is our second item, guys. Sobrang comfy niya. Super. Tapos yung tela pa niya, ang lambot. Diba? Nakakahinga. Tama lang yung kanyang fitting. That's the back. Tapos, yung t-shirt, super comfy, nakaka-stretch ka ng maayos, maluwang, at yan. Pwede siya pantulog, or pwede pambahay lang, di ba? So far, so good! Nice, yung kanyang fitting. Tapos, super stretchable, which is good. Third one is a red dress. It said it's skater dress floral. It's a red one. Ito siya. So, let's open it and see how it looks like. Oh no. I'm not quite sure there. But it looks a bit big though. Medium size din siya at may pa-puff din siya here. Then may yan, may pa-ribbon siya dito. What you call it? May patay. Tapos, yung kanyang front is a little bit booby showy. May zip sa back. So, yan. And then, I don't know kung may slit siya. Wala siyang slit. So, yan, try natin to. And see how it looks like. Ito naman yung ating third, guys. Ang ganda niya. Pasensya, tinanggal ko yung aking bra. Hindi ako nag-bra.
Pero kung nakabra ka, super ganda niya. At hindi ko siya masyadong na-zip sa back kasi hindi ko abot. Pero, so far, ang ganda niya. Hindi siya stretchable. Pero, pang kikay-kikay din kasi yung paano niya dito. Pa-ruffle niya dito sa baba. Perfect for summer, di ba? And then, ang ganda niyang kanyang puff shoulder. Oh. Tapos, naka-flat sandals ka or sneakers. Pwede na siya. Hindi obvious masyado yung kanyang boobie. Maganda to pag nakabra ako. Ba? Yes, so far, ang ganda niya. Yan siya. So, now, let's proceed to the last one. Ang ganda, no? Pagkikay-kikay. Yung last one. It's still dress, but it's color black. Ano naman to siya? Smock dress. Smock dress inspired by the Indies. So, ito siya. Hala, maiksi. Maiksi siya. Pero, yung tela niya is stretchable, oh. Maiksi siya. Hala ka dyan. So, yan. Itatry natin. Yung last one, guys, sabi ko, diba, maiksi siya. I'm not sure. Sobrang iksi niya. Paghahanginan to, tsyong! Maganda sana siya eh. Pambahay. Kaso sobrang iksi. I'm not sure. Pero siguro kung pangbahay lang, no worries naman, diba? Kasi dito lang naman. Pero hindi siya pwedeng ilabas. Kasi nga, sobrang iksi. Makikita nyo, oh. But yan yung ating last. So, yun lang yung ating pa-try on haul, guys. Sabi ko nga, hindi siya mahaba. It's gonna be short kasi unti lang yung ating nabili. And thank you so much for watching. And hope to see you in the next one. Stay safe, everyone. Bye-bye! Mwah!